Good morning mga tropa, meron tayong bagong suki ngayon. Hard starting daw na 4K na OTJ. Yun, ang tingin ko, hindi nagpupuno sa fuel filter, may gap siya. Imbis may leak yan, ang ano ko dyan, hindi may leak, fuel pump. So bago carburetor niya, bago distributor. One click siya. Ayan. Okay naman siya umandar. Kasi galing na rin dito sa akin yan. May timing na namin ng ayos yan. So Ano yung gasolina yan? Tanka. bago baterya, bago starter niya, ano naman, kinis ng makina. Ganda ng idle niya, no? So yun ang problema natin. Saka sa umaga, nabalik yung gas niyan, nababa. Possible niyan, fuel pump. Ayan mga tropa, abangan nyo nga may pagpapalit namin. Wala na lalaki. Ito mga tropa, so yung findings namin. So inamoy namin yung ano, yung langis niya. So amoy gasolina. So yun yung nagiging cause kapag nasisira ang fuel pump, no? So kaya pag nagche-check ng langis mga tropa, kailangan hindi lang visual tinitignan, medyo inaamoy-amoy rin, lalo na pagka ang fuel pump mo manual, hindi electronic. Kasi itong fuel pump natin, meron yan dalawang butas sa ilalim, leak hole kung tawagin. Pag napunit yung diaphragm niya, nasira siya, yung gasolina imbis na sa loob ng makina pupunta doon sa butas sa ilalim, tatagas siya. So ito siguro kaya hindi siya natagas sa labas, baka yung leak hole niya sa baba, no? Yung butas niya sa baba na yon nabarahan ng dumi, no? Nagkaroon ng bara kaya hindi nalabas. So pagka ang fuel pump mga tropa may taga sa ilalim sa puno na ganito, busted na agad yon. Huwag nyo nang susubukang, meron kasi ako nakikita yung iba tinatapalan ng beta gray or steel epoxy yung butas sa ilalim, nabutas daw. Hindi, talagang butas yun. Daanan ng gasolina yon pag nasira ang fuel pump. It means na ano, tawag doon sa English leak hole. Kapag may butas, may mga, mamaya papakita ko sa inyo, bibili kami ng bago, may butas talaga yung mga fuel pump na yan. Kaya yung butas sa ilalim na yun, kapag may lumalabas ng gasolina, wag nating babarahan. Kasi pag binarahan natin yon, imbis na sa labas pumunta ang gasolina sa makina. So, worst scenario, pag sa loob pumasok, so mamamatay yung viscosity ng langis. Pagka tumagal-tagal, pakakatukin nun ng makina. So, ayun mga tropa. So, kita nyo naman, itong ating fuel filter, hindi na pupuno. It means mahina siya bumomba. Dalawang bagay yan. So, ang cause nito hard starting, mga tropa. Dalawang bagay yan pag di na pupuno. May tagas, may singaw, yung mga hose. Kaya hindi siya naakyat. Pwede rin yun. So dito kasi na ano na namin, naramdaman na namin na iba yung amoy ng ano. Tsaka nga tuwing umaga nag-hard starting siya. Medyo ramdam na sa andar na hindi lang singaw ang hose nito. Itama na rin na yung fuel pump. Isa pa nga kaya kami nag-decide na palitan na. Yun nga. Pagtingin namin sa langis, nung inamoy namin yung langis, medyo maitim na langis. Dapat nun lalapot na yun, medyo malabnaw siya. Tsaka nung inamoy namin amoy gasolina, kinumpare namin dun sa ano. So ang langis hindi dapat nangangamoy gasolina yan. So wala namang ibang dadaanan ng gasolina, hindi naman siya po pwedeng dumaan sa karburador papunta sa makina. Kasi ang karburador, ang gas nito, air and fuel mixture, ang punta nito sa piston. Hindi siya pupunta sa loob ng makina, yung sa ilalim. Sa piston, hanggang piston lang to. So saan man gagaling? Dito lang sa fuel pump, kasi yung kamay ng fuel pump, yung arm niya nakapasok sa loob ng block. So doon papasok ang gasolina. So wala nang ibang panggagaling yan kundi dyan lang. So yun.
inang-analyze namin dyan mga tropa. So, itong owner na to, sabay, syempre, kapag pinalta namin ng pump, may halo ng gasolina yung natin, langis, engine oil, sabay, change oil na rin to. Change oil, tsaka sa assessment, lumabas na, sasabayan na rin natin ng tono ng karburador. Tono lang naman, tono natin ng konti, sabay linis ng spark plug. Tsaka ito pa nakita natin isang yung kanyang radiator hindi nagamit ng coolant. So lalagyan namin ng coolant yan para hindi magbara yung mga water jacket niya tsaka tubo ng radiator. So yan ang gagawin natin ngayon sa tune up ng OTJ na 4K engine owner type kit. So ayan mga tropa, mga materials natin na gagamitin ngayon, ang Can Royal Polysynthetic Oil Huis para sa magre-radiator flushing tayo kasi sinagamit ng tubig lang na galing gripo, so may chlorine yun, kaya tatanggalin natin yung chlorine kasi bumabara sa radiator yun. So meron tayo ditong bagong fuel filter, palit na rin. Siyempre pag nag-change oil ka, so palit na yung ating oil filter. So ito ating ito guys, yung ating fuel pump, optional lang to pag nag-PPMS ha. So kaya namin pinalitan tong fuel pump, may trouble nga kami. Ang problema namin ngayon, bagamat mag PMS, may halong na rin to, trouble ng konti. So ito, kaya magpapalit kami ng fuel pump. So yung fuel pump, ito yung pinakikita ko sa sinabi ko sa kanina na yung ating leak hole. Ayan mga tututukan ko. Ayan yung butas na yan. So matik, pag nasira ang fuel pump at nagka-damage yung diaphragm niya, diyan dapat lalabas yung gasolina. So hindi nilalagyan ng beta gray ng steel epoxy para barahan ha. May purpose yan. Ayan, bago yan. May butas. So hindi yan basta na butas lang. Leak hole nga yan, kabilaan. Ayun. So wag nating babarahan kasi pag binarahan natin yon, kasi ang fuel pump minsan bagamat nabomba pa siya at may tagas, mahina. So napapaandar nyo pa rin ang makina, pero dapat papalitan na rin yun pag may tagas dito. So ginagawa ng iba, bagamat naandar, babarahan dito. So yun ang maling gawa, hindi natin dapat ginagawa yon. So kasi nga hahalo sa engine oil. So dapat kasi nito dapat mangyayari nito troubleshoot lang kami. So ang lumabas na to PMS na to kasi hindi naman maaari papalitan natin ng fuel pump, hindi natin papalitan ng langis kasi ang langis sa makina niya may halo ng yung nasa loob ng makina na haluan na ng gasolina. So ayan, kaya mag-change oil na rin kami. Nga pala, preview rito sa ating bagong langis. So ayan, gumamit kami ng Can Royal Polysynthetic po yan. So, ayan, hindi ko mo OTJ lang, hindi gagamitan ng magagandang langis. So kasi pag medyo gumamit kayo ng magandang langis, syempre maganda rin yung performance ng makina. So yung iba nagtitipid, gagawin mineral oil. Ang mineral oil ang interval niya 5,000 km. Diba? Every 5,000 mag-change oil ka. Dito sa polysynthetic 10,000 km. Di mas matagal ka ngayon mag-change oil, mas maganda pa performance. So, yan ang kaibahan ng polysynthetic. Tsaka yun doon sa mga hindi pa nakakasubok, subukan nyo lang. Ayun pa kayo na magsasabi kung ano klase nitong Can Royal Polysynthetic. So, sabi nga nila, mas maigi yung kayo mismo makaka-experience kung paano ang hatak ng Can Royal Polysynthetic. Kaya pag gumamit ka niya, hindi nagkakaroon ng sludge sa loob. Madulas ang hatak ng makina. Siyempre, pag madulas ang hatak, matipid ng konti sa gasolina. Yan. Salamat sa Can Royal.
umpisa na namin to. Mga tropa, kinalas ko na yung ano. Kita nyo naman kung gaano ka-itim, di ba? So, pag tatanggal tayo ng plug, ng ano, laging ang paluwag, counterclockwise ha. Ayan. Ayan na, napaka-itim. Ang langis niya. Talagang palitin na, sulit na to, obet. Parang hindi na eh. Parang langis ng diesel to kasi ang diesel lang umiitim na ganyan sa gasolina pumula lang ng konti. Hindi na yan. Palit na ito, itim na itim talaga sulit na sulit.